Naging intense ang laban. Husay sa diskarte. Buwis buhay kung makipagbakbakan. Parehas ayaw magpatalo na magkabilang panig. Sino kaya ang mananaig? Tara mga kawaray, panoorin natin. Yo, what's up mga kawaray, no? So, welcome to my vlog. And pupunta tayo ng Paranaque ngayon. And maglalaro ako sa liga ron. Kaya ito, nakahabis na ako. So, ito yung jacket na Hopix ko, alright? So, pupunta na tayo ron, guys. Alright.
Meron na eh. Sana maglaro. Bomba.
Lumabi ko skill eh. Galing ni Angel ah. Ben, lakas mo Ben. Pulang muna doon sa gilid. Sa gilid. 15 seconds to shoot. 10 seconds. Mami Coras. Ben, defense Ben. Number 21. 14! Nice, Alden! Stay fast. I love what he said. Number 14! Kala mo dito. Yan, kapatid! Marami daw.
Another good play. Pass to number 30. Number 20, nagawa na nila. One, number 0. Ay, tumigil ako yan. Lasing si mama mo. Ay, lasing yan, lasing yan. Ito mo, lasing. Oy! Ay, pero may ano ko yan. So yun mga kawaray, no? So panalo kami.